kung saan interviewin natin si Langgang channel vlog no, Langgang vlog. Ayan po siya, interviewin po natin siya. Ayan, mukbang, siya po ay nagmumukbang. Ayan, siya po yung nag-viral dito sa Diwata. Ayan po. Ayan po. Sige po, sabihin niyo po yung ano. Nandito tayo ngayon sa Paris Diwata Overload at siyempre shout out kay KBR TV. Ayan, thank you. Follow nyo sa YouTube at siyempre si Langgang. Si Langgang po, huwag na natin kalimutan si Langgang Vlog. Ayan. Siya po yung vlogger na pagka kumain sa isang lugar, may kasamang gin. Ayan. Ayan. Kumakain tayo, ito yung tulak ni Ayan. Langgang. At siyempre yung mga bata, wag nyo gayahin yan. Nakadepende na lang yan na si Langgang lang gumagawa nito. Ayan. At shout out kay KBR TV. Ayan, maraming salamat Langgang Vlog. Siya po yung nagmumukbang din sa channel niya. Paabol pala. Pumunta na kayo dito sa Paris ni Diwata. Maraming mino. Nakakain ako ngayon ng pata overload. Pata. First time, mayroon na silang pata overload. Dahil naubos yung bulalo. Siyempre, marami sila ditong mino. Napakasarap ang timpla. Oo, sige, try nga natin yan. Try nyo na. Try nyo na mga kababayan. Nandito lang yan sana. Pati sa QC, ano? Ganun din. Kung anong menu dito, mayroon din doon. Okay. Ayan. Isang shot muna dyan. Siyempre. Dahil Ayan. ito ang panula ko. Isa-shot ko na sa mga lahat na mga nanonood dyan. Ayan. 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 Sarap. Ayan. Thank you so much. Thank you, Langgang. Langgang. Basta Paris Overload. Pumunta na kayo kay Diwata Overload. Ayan. Napakasarap ang material nila at mga serbisyo. Ang bilis talaga. Nakita nyo naman. Akala ko nga sabi na wala rin kumakain. Lalabas, darating yung mga kumakain. Oo, labas-pasok na yan. Yan. So, ano naman ang masasabi mo sa malapit na yung birthday ni Diwata? Siyempre, kaya nga pumunta ako dahil gusto nang i-advance batiin. Kaya nga, wala siya ngayon Wala siya dahil Ako nga, advance happy birthday. meron nga rin akong ibibigay kaso wala siya eh, wala pa siya eh. O, ayan o. Ayan mga kababayan, may ibibigay akong ayan, Saint Benedict. Ayan. Bibigay ko kay Diwata, ayan. Wala, may regalo na si Idol KBR TV. Oo. Ako sana, isa-shot ko na sana sa Instant Buwasa. Sayang, no? Sa ano na lang, sa birthday niya kasi kita-kita tayo doon. Oo. Para makapunta tayo, no? Ay, sigurado ka na, no? Mayroon na kaming, shout out, ICTPX. Ayan, ICTPH. Baka naman mabigyan mo si KBR TV dahil gusto rin niya makarating. Oo naman, no? Gusto ko rin, eh. Iano natin yan, Kailangan ba mag-ano doon? Mag-register muna? register. Ayun, thank you so much, Langgang. Thank you. Ayan na yung may guest na. Follow up Ayan. natin para makasama ka rin doon. Oo, salamat. Ayan, thank you. Bye. KBR TV. Ayan, ikot-ikot muna ako dyan. Thank you. Dito muna ako. Okay, ingat kayo. Thank you. Ayan po mga kababayan na ayan. So 3 million in the house. Ayan, nakakausap natin si Madam Langgang Vlog. Ayan, yun po yung nagpa-viral po na pagka kumain sa isang kainan ay lagi siyang may dalang gin. Ayan po yung trademark. Ayan po. Ayan po guys. Ayan po, pupuntahan natin guys yung ating ayan po guys. Pasilip muna ako. Ayan, live po tayo guys. Napakainit. Ayan po yung ating sabaw ng Paris. Anli po yan, anli sabaw at saka anli rice. Ayan. Take out po sa zero. Ayan po yung Diwata, ano niya. Paris Bulalo, anli rice din yan.
yung Paris Mami Overload. Ito yung chicken. Ito yung chicken. Ayan, organisa. Barbecue, pork barbecue. Ayan po, ito po yung bagong menu ni Diwata, guys. Ayan po siya. Ito yung update natin, guys. I-update ko kayo, guys. Ito yung bagong menu ni Diwata. Bagong price din. Ayan po, Paris Bagnet Overload, only rice with soft drinks, 120. Paris Mami Overload, only rice with soft drinks, 130. Paris Bulalo, only rice with soft drinks, 130. Barbecue, 100 with rice. Ayan yung Diwata Chicken Inasal, only rice with soft drinks, 140. Tsaka yung Diwata Chicken and rice with soft drinks, 140. Tsaka yung longganisa nila with rice, 100. Ayan po yan, guys. Ito po yung ating cashier. Ito po yung mga dining area. Ayan po. Ito po yung isa sa mga dining area nila, guys. Ito po. So sa ngayon, guys, wala si Diwata. Wala si Diwata, guys. At, ayan. Sa lukuyan po, medyo kukunti ang tao ngayon. Kasi alas 4 na. Dadagsa na naman tong taong to, mga tao. Mamaya mga 5 to 6. Ayan, dadagsa na naman ng tao rito, guys. So, pupuntahan natin, guys, yung bagong vape dito. Ayan. Bossing, pwede makakuha na. Thank you. Ito pong bagong binibenta ni idol natin, si Diwata. Ito po meron silang super bar. Ito yung vape for sale. 300 is K. 500 but ito yung ito po.
Tago mo to. Malaman yan, malaman. Kahit sir mo. Sige, sir. Ikaw muna, sir. Malala. Ayan, ha? Kakain tayo guys, ha? Try natin yung ano. Mami, Paris Mami. Ilan po? Isa lang at saka isang inasal. Yung isang Ano ko malaman? Malaman. Kakain kami. Try natin yung bagong menu ni Diwata. Ni Idol. Medyo malaki. isang mami, isang inasal. Pero yung stub niya para sa tope. Ay, sorry. Mami na lang tayo. Ngayon naman ako sa kaya. Matitikman natin guys. Tikman natin yung overload na to. Isang inasal, isang kaya. Hindi naman kaya. Ayan, laki. Ito na guys. Oh. 1,000 na lang pera ko. Kasi 120 yung Aris Mami. Kakain kami. Aris Mami overload. Kapag natitipid. Ayan o. Only rice to guys. Makakalitan nyo. Yan may rice din. May rice din yan. Ako rin mag-rice dito. Okay, ayan. Upo muna tayo guys. Bago natin dyan yung soup. Diyan pa sa baba. Para may upuan. Dito. Walang soft drinks. Only with soft drinks. Sabi mo na Wala naman yan. Tugtog lang. may sound na to? May sound. Sige, soft drinks na lang. Ay, bantayan mo na lang muna ito. Tsaka kanin. Galing pa. Dito.
sa'yo? Harap na lang sa'yo. Sige. Ay, igup lang ako. Walang tinidor? Walang? Tinidor? Pre. Walang tinilo eh. Puro tsara na lang, no? Tinidor? Oo, wala. Kuha kita, boss. Ay. Nakita na ba? Ang daming kanin. Laki ng chicken. Blessed sa Lord and we say it. Papa, ito, walang soup. Walang sauce. Soup. Walang soup. Ay, meron. Gusto mo ba? Ay, ako na lang. Kukuha ako ng glass. Isa pang soup, ha? Kaya naman kayo sa ano, si Tintulog. Ah, tawag niya doon? Bilog? Bilog? Silanggang. Nasa Laguna pala si Idol, no? Panchay? Yung branch? Kailan yung birthday niya? Kailan gaganapin? Tapos Ano ba na nakalam sa ICC? ICT? Kailangan magpa-register siya. Kasi nasa yung mga Tapos, magkaiba ka ng sabi lang, mag-down na po ICC. Kasi tayo mag-down. ano yung kanya-kanya ng ano doon, punta? Pagkakasimitation niya. Ilang lang yung Ito pa eh. Sarap ah. Sunod-sunod ako dito ng ano eh. Diba, nagpagnet. Guys, ang sarap. Hindi ko na lang yan. Sarap ng mami ngayon. Naka-ano ba ba? Naka-mute ba? Hindi. Wala, di ba? Yung nakagan may yung parang mic. Nandun yung mic ko lang. Tapos kakain pa ako. Tikman mo na para i-honest review natin. Opo. Sige po. Wait lang. Dapat Higop ka nito. naka-gloves. Hindi kasi pwedeng kutsara lang. Hindi mo ma-enjoy pag hindi ka mag-gloves. Hindi mo pinag. Juicy siya, oh. Kuha.
Yan na. Uy! Lily Baro, may glove shoutout sa dyan, Lily Baro. Thank you for coming. Ayan. Dito kami ng misis ko, kumakain kami. Ayan o. Interviewin ko yung misis ko kung anong rate niya sa... Anong rate mo out of 10 sa chicken and sal? Ayaw mo sasabi mo ba? Hindi ako makapagsalita. Yung mga kababayan, hindi raw siya makapagsalita. Ako sumubo na lang ng sumubo. Gusto raw niya sumubo na lang ng sumubo. Kain na lang ng kain. Kain na lang ng kain. Pero anong rate mo? Masarap. Juicy? Juicy, tapos medyo matamis, may tamis-tamis siya. O, tamis-tamis daw ang Manamis-namis sal? yung lasa ng chicken niya. Oo, Siguro yung pagkamarinade nito, may kasamang... pagmamahal. Oo. Kaya Ayan, matamis. maganda raw ang marination niya sa chicken. Saka Manamis-namis. hindi siya tuyot o hindi siya dry. Hindi siya dry. Oh. Sa akin naman yung Mami Overload, malutong pa rin yung mga sahog, yung lechon kawali, malutong pa rin. So sa lasa, malasa naman. Medyo ano lang, konting maalat lang. Pero para sa akin, mahilig ako sa maalat-alat eh. So tama lang. Tama lang sa akin, guys. So ayan. Ayan, samahan nyo kami guys sa kumain dito. Ayan, kakain tayo. Ayan, pasyal na dito guys. Ang sarap ng Mami Paris. Sulit Mami pati yung Overload. Sulit pati yung babayaran mo kahit panitaas ng presyo sa Diwata. Oo, kahit na nagtaas yung presyo, sulit pa rin kasi malasa naman. Kahit napakarami, Oo. napakalaki. Ayan guys, ayan o. Crunchy pa rin yung sahog ng Mami. Sarap. Sa Ayan. inasal, hindi mo na kailangan ng sauce. Only rice to, only sabaw. Yung may soft drinks pang na kasama. Ayan. Ayan. Punta na kayo guys dito guys sa Pasay, Jokno Boulevard. Ayan. Yung mama kung nakatutok sa akin. Ha? Kulang ka na nun. Gusto mo ba ng sabaw niyan? Oo. Ito, ang sarap din ng sabaw ngayon, oh. Kaya ito yung bulalo, eh. Pares lang yan. Pares lang. Kaya nga, gusto mo dagdag. Muna tutok-tok ako sa ano mo, eh. Ay, ang laki. Wait lang. Ang lutong ng balat guys. Ganito rin yung bagnet nila, no? Malutong, di ba? Malutong. Hindi ka pwedeng hindi kumain ng marami. Pag nagda-diet ka, huwag kang pumunta dito. Oo. Sarap. Kahit sa Mami guys, kahit sa Mami mapaparize ka talaga. Kasi ano yung sahog niya, Lechong kawali ba yan? O yung bagnet? yung bagnet na sahog niya, malasa, tapos pwede mo i-rice. Hindi ko nga napigilan, kumain ako ng isa eh. Ang sarap. Oo. Pati itong balat ng inasal. Nakain ko rin eh.
Diba magtutoyo pa ako, hindi na kasi malasang-malasang. Kinuha mo yung channel ni Langgang? Langgang Vlog. Langgang, sa FB langgang lang. Langgang. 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 Ay, umamang to. Ayan, shoutout kay Langgang Vlog. Na-interview natin siya kanina. Nag-shot na naman siya guys ng gin. Pinaris niya sa pata. May pata doon, no? Bulalo. Sabi ko ito yun. Iba pa yung bulalo, iba pa yung pata. Hingi ko na tayo. Tikman ko nga ba? Tikman ko nga yung Anong to? titikman natin yung inasal. Nalo. Namis na miss nga. Masarap guys, yung inasal. Promise. Para siyang mang inasal, no? Manghang yung chili sauce. Nangangagat. Kainit pa to. Nilagyan ko kasi nito eh. Sige. Konti na lang ako. Medyo maanghang eh. Nauubo ako. Pero ang sarap, napaka-ano nito, creamy. Ha? Napaka-creamy nung ano. Creamy na. Yan guys, ang halo ng ano, ng mami. Sulit na sulit, overload talaga. Pwede kang magkanin. Ano, balat ng chicken, oh, inasal. Chicken inasal. Chicken. Ang sarap, no? Sobrang sarap. Nakikisalo yung langaw. Silangaw na tatakam. Walang upuan? Ikaw, gusto mo bang kainin yung hita? Bit-bit mo ba? Ah. Malaki kasi. Malaki tong inasal.
Malaki ang cut ng chicken. Ang porte, no? Yan, 130. Sarap din ng balat, oh. Ang sarap, kukuha pa tayong kanin, guys. Kukuha pa tayong kanin, guys. Hi, guys. Pre, pa, ano nga, pre? Thank you. Wala pa nga ano eh. Natumba pala yung aking ano. Yung mama, kuha. Wala. Libre daw po, libre ko raw. Sabi ng mga batang ano. Ay, yan, oh. Sarap ng kanin. Yung sabaw niyan, sila na. Sabaw. Yung chicken mo. Ang sarap nito. Ha? Dumami lang. Ang sarap nito. Kung saan yung lisensya mo pa nandyan sa bulsa mo? Gusto kong kainin yung balat, oh, pero delikado. Ayun. Delikado yung cholesterol ko. Paring ka pa mo? Sugot nga ako. Tingin ka ba nito? Okay na. Sarap, di ba? Sarap. Ako na pa. Ha? Okay na. Kunin natin yung ano. Ito?
Nagsana ngayon, no? Galing sa mga eskwelahan. Mga nakaputi. Oh, yun lang. Ano ko na to pa? May balat. Ayan. Asa naman nakuha mo? Ang Korean ba? Aga ginawa nga kitang bata din. May tabi mo yan. Kasi kailangan mo kang bata. Kainin ko na yan. Kainin ko na. Busog ka na? Ang sarap nung ano, ang sarap din ng sahog niyang mami. Ditong kawali ba yun? O bagnet? Iba pa yung pares doon na bagnet, ano? Kaya pa ba? Sinayang mo naman ang kanin. Dapat konti na lang kanin hiningin. Ano yung bata? Pakain ko sa bata. Wala na naman ako. Ano? Ay, nabasa na. Dito pala amoy ano tayo. Dito pala yung usok. Okay lang. Nasaan yung bata? Hanap mo nga. Mabikers ng mga bata, oh. Ay, Ha? masarap kahit yung laman, di ba? Alala, pati yung camera. Gusto ko kumain. Layo. Layo. Ako lang. Yan. Host, shout out po sa inyo. Lily Baro. Shout out, Lily Baro. Wala po ngayon si Diwata, nasa Laguna daw po. Meron akong lupong kay Nina. Marami na to. Ay, pinunas. Takam. Kalimutan ko na naman magdala.
Bilisan tayo guys. Pag nabusog ka, pwede ka pang magkape dito sa gilid. Ayan. Oh. Dito sa likod ng pwesto namin, dito yung lutuan. Dito nagpiprito. Sa likod. Sa gilid naman, doon yung inasal. Sobra ng busog, hindi ko naubos yung kanin. Ang laki talaga ng serving ng kanin. Ang laki din ng figure. Ay, malabo. Hindi, dito kanina malinaw. Malinaw dito. Ayun guys, solve na tayo. Ay, wala si Diwata, ano? Nasa Laguna. Ganitong oras talaga mas maraming kumakain, Kahapon. Mga 4 o'clock, Parang gilid. Lagsana sila kapag 4:30. Dumating kasi tayo dito, oras? Alas 3. Yes, 4. 4:35 pa lang sa akin. So, ano lang tayo man? 1 hour lang tayo, tapos short video naman. Facebook. May inasal na ako rito. Birthday ni Idol. Ay, nag-blur. Blurred ba? Lang nag-blur. Dito nga sa pwesto na to, blurred eh. Kunin ko pa. Alin? Ay, pa. Wala ka tapos. Ayan guys. Tapos na tayo kumain guys. Maraming salamat. Thank you Lord. Ayan. Dito po tayo ngayon sa Diwata Paris Overlord sa Pasay City. Ayan. Kung saan interviewin natin ang isa sa mga tao ni Diwata sa mini-mart niya. Hi guys. Anong masasabi mo sa parating na birthday ngayon ni Diwata? Good luck kay Madam sa nasa birthday. So, happy birthday, Madam. Sana magbago lang. Ayan. Thank you so much, sir. Sana magbago sa lahat. Oo naman. Sana. Yan ang wish natin na hindi Yes. lumaki ang ulo, no? Down to earth pa rin na tayo. Ayan. So, yung bala ko nga eh. Hindi ko alam kung kanino ako sasabay eh. ICT. Tapos, Magdala ka ng ICT. may message ko na willing ako pumunta Para makahabol ka sa listahan. stahan. Kasi sila nakatanggap na ng... So, paano yung transpo? Kanya-kanya? So, kanya rin niya mag-ano. Sa ICT rin? Oh, Para sabay-sabay kung... Kailan ba talaga yung yung exact hindi ko alam. date? Sila naman. Wala ka.
Sa Tagaytay, di ba? Ayun, sa Tagaytay. Ayan, may kalab shoutout sa iyo dyan, Aguila. Ayan, may kalab shoutout sa iyo, Aguila. Ayan. Thank you for coming, Aguila. Thank you. Bibigyan kita ng moderator, Aguila. Ayan, may moderator ka na, Aguila. Ayan, thank you so much. Thank you. Hindi mo na sabi. Ayan po guys, kasalukuyan po. Ayan, maraming kumakain guys. Ayan, nakakakain lang natin guys. Solve na solve. Ayan oh. Ang dami na naman pila guys oh. Out. Hi. Shout out po sir. Saan po kayo sir? Labang mo yan, Muntinlupa. Alabang Muntinlupa labos sila sir oh. Ayan oh. Shout out sa mga taga-Alabang. Nandito si sir oh. Ay, dumadami naman oh. Ayan, soft drinks dito. Ito yung kuha ng soft drinks guys. Kala ko maaarangan na tayo. Biyan siya nun. Sakto dun. Okay siya dun. Ay, ito kasi nung harang. Ano tayo lalabas mamaya? Pag gano'n. Kapag ganun tayo. Ayan, dumadami na naman guys oh. Ayan. Mag-ano na ako man. Mag-end na ako sa live ko. Kukuha na ako ng ano. Gwapo mo. Ha? Gwapo ko dyan. Gwapo ko nga. Ba't parang delay no? Ha? Bigay ko sa'yo ah. Tama. Kaya mo na pagkain mo doon, bago balikan sa plane. Bahala na. Anong basa mo dito? Aguila di ano?
Aguila de Sanyas Cani. Bang ito, Kenapia. Ano yun? Parang ano to Thailander. Hello guys, may kalab shoutout sa inyo dyan. Aguila. Hi guys, ano na tayo guys. Mag-end na tayo guys. Thank you so much sa mga pagbisita mga kababayan. So, Visayas at Mindanao, thank you so much. So, ayan. Nanood po kayo sa live natin. May mga update po tayo guys. Maraming salamat guys. Dami na naman tao guys. Ayan, 5 million in the house. May grab shoutout sa inyo dyan. Thank you so much. Sa mga ano dyan, silent viewer natin. Thank you so much. 4 minutes na lang tayo guys. Mag-end na tayo. Tapos kukuha tayo ng short video para sa ating sa ating shorts at saka sa reels sa page natin. Ayan, 5 million in the house. Ayan, dami na naman tao guys. Live update po tayo. Saturday live update po tayo sa Parisan ni Diwata sa Pasay City, Jokno, Boulevard. Ayan, napunit na yung ano ni Diwata. Napunit na yung payong niyang malaki. Ayan guys. Ayan po guys. Ayan po yung tindahan ni Diwata ng vape. Dami pang kumakain talaga. Sino nagsasabi ano? Oy, may bagong vlogger. Ayan Hi. Anjo. May bagong vlogger. Hi, KBR TV po. KBR TV. Support KBR TV. At saka sa FB. KBR TV official. KBR TV official. Thank you. Ayan guys. Ang lalaki ng taba Dapat na videohan natin yung silanggang. Yung nag-aano sa kanina, no? May video na mayroon. Kasi hindi mo makukuha yun sa live. Dapat nag-video kami, pinabidyo ko. Para may short video siya. Ewan ko kung nakaka-crop niyo. Mag-vlog ka na, marunong ka na mag-vlog
tayo dito sa parking. Sa loob ng ating Patas Pares Overload, Pasay Pwede ka na mag-ano ng channel. Para sa'yo yan. Short video na yan. 1 minute yan. 3 minutes na eh. Ay, pasa mo, ano ko lang sa page yan. Dapat hindi ko pala nasabihan pala kanina. Sayang yung silanggang. Oh, 4 point. Paano kaya ikakat yun? Pwede kaya yun? No? Alam ni Jorens yun i-cut eh. Maghawa ka, magkape ka doon sa dulo. Ikaw na, ano kaya kanina kay ano yun, parang na-starstruck ka sa kanya. Oo, wala. Wala bang ano ko? Wala kang daldal. Hindi. Ano mo? Dapat siya nag-initiate nun eh. Magpapakat. Hindi, vlog mo yan eh. Oh, good afternoon, mga kalito. Nandito tayo sa Pares Overload. Kasama ko namin dito si Langgang. Langgang, kumusta? Hindi, sinabi ko naman ng huli ah. Pero yung walang energy. Yung una. Oh, lumabas pa ako dun. Lumabas ka pa. Ay, mag-ano na ako? Nakamit ko. Hindi. Hello guys, mag-end na po ako. Maraming salamat guys sa pagbisita sa aking channel KBR TV. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much guys. Bye. God bless us all. Marunong gumala. Cellphone ko na gumala.